today. Our menu for today is tinolang isda. Magandang araw mga madi. O ito na naman tayo ngayon. Magluluto tayo ng isdang tinula ala sol. Bombay, in English, onion. Calamansi, sa English sa calamansi. Lemon. English sa lemon. Sili espada, pamili pinalabuyo din eh. Capsicum bitaw. Malunggay, pechay. Ito nga po madi, may kasama tayong makulit na si Giselle, assistant natin ngayong umagang ito. Dahil nga magtatanghalian na, kailangan ng mabilisan ang paggawa kasi yung gumagawa ng bahay namin gutom na yata. Kaya ito mga madi, inihanda na namin ang lahat ng mga ricados na aming gagawin para sa tinulang isdang bangus. Ayan, pinaghalo-halo ko na ang isda at ang mga ricados, mga lamas. Habang naman ay nag-prepare kami ay pinakulo ko na yung tubig. Ayan, isinahog na ni Giselle yung tanglad at ako na may nilagyan ko na ng asin at saka ng betsin para masarap ang sabaw. Ayan, dinagdagan pa ng asin kasi kulang pa. Ito naman ngayon ay prepare namin nag-prepare kami ng salad na pipino kasi masarap yan. Ang bayan, sinahog ko na rin yung mga dahon. Yan na ang malunggay. Tinakpan na natin. Ito ng aking panganay ay papis-pis pa. Yan, masarap ang sabaw sa tanghalian. Ayan mga madi. Tapos na at na-prepare na natin ang ating mesa. Ayan, nag-prepare na. Ayan. Kain na. Halina't kakain na tayo. Habang kumakain, ganyan talaga kami. Dito sa aming bahay ay mas kinakarir namin ang tanghalian kaysa sa agahan. Kasi kami ay matagal kaming matulog dahil nga sa trabaho namin na gumagawa kami ng mga video. Kaya minsan ay umaga na kami natutulog kaya hindi na kami nag-aagahan. Yung aming kinakain na agahan tanghalian na yun. Ayan, nabulunan si Kuya Jerry. Yun ang aming panday. Yun ang gumagawa sa aming bahay, sa bubong. Magaling siya, kaya mga kaibigan, kung may kailangan kayo ng gagawa ng bahay, karpentero, mason, o welder, o ano pang klase sa paggawa ng bahay, nandito si Kuya Jerry. Kontakin nyo lang kami dahil subok na po siya. Ayan, matatapos na kami. Guys, please like, comment, and share sa video ito dahil makakatulong ito sa amin para pagagawa pa kami ng maraming content. Maraming salamat guys sa inyong panunood at hanggang dito na lang at salamat na maraming salamat sa inyong lahat. Salamat guys. Please subscribe our YouTube channel, Pinoy Rap YouTube channel. Salamat po.